Hi mga mamas, good evening. So, gabi na dito ngayon sa farm. Napakatahimik. Wala ang mga akla. Actually, si Ansing lang ata dito. Napakatahimik ngayon kasi meron silang laro ngayon, meron silang contest. So, kami lang ni Lingling yun nandito ngayon. I'm with Lingling. So, from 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 the store, straight diretso na ako dito and nakapagluto na ako ng aking inaang tahong. Yan, ginisa ko lang yan sa bawang sibuyas at luya. Then nung kumulo na siya, nilagyan ko na siya ng Sprite. So now, since wala sila, tayo na lang muna magchikahan. Simulan natin yung kusina kasi parang sa eatery. Nasanay ako sa kusina doon ba kasi si Bigay. Sige, hugas na para walang tambak sa lababo. Ngayon, dami naman. Another day. Okay, hindi ko pala na-return ko yun. Dapat ko i-return ko. Kasi may nagpapa-reserve ng food sa akin sa 22. So, nagpapaluto sila ng food. Kasi meron silang nagaganap na fan run sa munisipyo. So, ayan, tumatanggap na tayo. Hindi na tayo magkakaroon na mga paluto, mga pa-catering, mga ganyan. Excuse So, hopefully, ma-close natin yung deal para as long may additional pasok ng income sa catering. Tao. Kaya ba ay nag-dinner na mga mamas? Or nakapag-breakfast na ba kayo? Kasi baka sa umaga ko. Mag-estimate.
Natutuhan ka din sa ino. Usok ko yung mga ako mo. Tanda. Tahos pa. Kaya ako. Medyo kaya dito. Bekas na tao. Ikaw, imibo. Ang kalayaw. Tao na yun. Ikat na eh. Imibo na eh. Sabi ko na usap niya. Sila pang natin. May bata rin dito. Wait, mo ka limutan. Batch 2. Second batch. Okay, tapos may iwan pa pala kung guys. Kaya lagi rin na sa lamesa yung mga pusa kasi nga yung mga pagkain sa lamesa yung naiiwan. Tuloy-tuloy na natin yung hugas. After this, syempre, maliligon tayo. Refreshes. Ready na sa
Ayan. Dumating na po sila, so magko-coffee naman na ako. Ewan ko. Ngayon, parang ang kape pampatulog ko na. Baliktad na siya. Tapang. So, see you tomorrow. Until tomorrow. Until tomorrow again. Ay, later pala, later. Papressure tayo.